Sabo piyagi sigyagi ni Arnold na piyaga pusan. Kaya nung bugya pa na nagyuwan pusa ko naman to na di sila pa tutulungan. Ay mabuha pa kanila na may ibubuha. Sa katela man katay isukin ka. Mela? Ano matan? Problema kaya gini na kuwan. Problema kira na laman na makukuhan sila naging ariran. May di pusa mamulok. Mana pagulong degaan nga sa. Padi di Tris Maria sa usia ini Tris Tugis kadid na problema era. Katan. Nan ipipian wagi. Dia lu di kuan pa di tangang ari kanan. Dia di pusa. Hindi miya tahu siya kaya kuan. Ano atay siya kaya makat maganda. Mungkin nagsebut. Yan pun si Juan Johnny Depp. Tuh ay tari di pusa makatatabing niya suara mana katan kung siya niya Arnold na demikian wagi rumut kadagan ni wadi siyang pa gitu. Yan ay masasabi man sa agama niyo